panihandog na mga mensahero ng Norte. Kapiling ang Diyos sa bukang liwayway. Isang pang-araw-araw na babasahin mula sa kinasihang salita ng Diyos na nagpapakain sa iyong kaluluwa. Ikatatlo ng Hunyo, taong 2022. Pagkapanganak na muli, ang gawain ng banal na Espiritu. Sumagot si Jesus, katotohanan ang sinasabi ko sa iyo. Malibang ang isang tao'y ipanganak ng tubig at ng Espiritu, hindi siya makakapasok sa karya ng Diyos. Ang ipinanganak ng laman ay laman, at ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu. Juan Kabanatay 3 at ang talatay 5 at 6. Walang imbensyon ng tao ang makasusumpong ng kagamutan para sa kaluluwang nagkakasala. Kailangang dalisayan ang bukal ng puso bago maging dalisay ang mga daloy. Siya'y nagsisikap na makarating sa langit sa pamamagitan ng kanyang mga sariling gawa sa pagsunod sa utos ay sumusubok ng imposible. Walang kaligtasan para sa kanya na mayroon lamang legal na reliyon, isang anyo ng kabanalan. Ang buhay Kristiyano ay hindi pagbabago o pagpapaunlad ng luma, kundi pagbabago ng likas. May kamatayan sa sarili at kasalanan at isang lubos na bagong buhay. Sa pamamagitan lamang ng mabisang paggawa ng banal na Espiritu, may isasagawa ang pagbabagong ito. Naririnig ang hangin sa gitna ng mga sanga ng mga puno, pumapagaspas sa mga dahon at mga bulaklak. Ito'y di nakikita at hindi nalalaman ni numan kung saan ito nagmula o kung saan ito patungo. Gayon din sa gawain ng banal na Espiritu sa puso, hindi ito maipaliwanag kung paanong hindi rin maipaliwanag ang mga pagkilos ng hangin. Maaring hindi masabi ng isang tao ang tiyak na panahon o lugar, o bakasin ang lahat ng mga pangyayari sa proseso ng pagkaikayat. Ngunit hindi nito pinatutunayang siya'y hindi naikayat. Sa pamamagitan ng ahinsyang hindi nakikita tulad ng hangin, patuloy na gumagawa si Kristo sa puso. Unti-unti, marahil hindi na mamalayan ang tumatanggap, may nagbibigay sa mga impresyon na nagpapalapit ng kaluluwa kay Kristo. Maaring tanggapin ang mga ito sa pamamagitan ng pagninilay-nilay sa Kanya, sa pamamagitan ng pagbabasa ng kasulatan, o sa pamamagitan ng pakikinig ng salita mula sa buhay ng mga ngaral. Sa pagdating ng Espiritu na may direktang pagsusumamo, biglang nalulugod na magpasakop ang sarili kay Jesus. Maaari nating malaman dito ang pasimula ng pagtubos sa pamamagitan ng personal na karanasan. Isang maganda at mapagpalang umaga.